No Tarlaqueño left behind. Yan ang mandatong ibinaba ni Tarlac City Mayor Christy Angeles, lalo na ngayong humaharap sa krisis ang karamihan sa kanyang nasasakupan. Kaya naman katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na mahagi sila ng 3,000 pesos financial assistance sa 1,000 residente ng Tarlac City. Ito'y sa ilalim ng programang AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation. Isa sa mga benepisyaryo si Irene Pinili. Dahil nga sa naging epekto ng COVID-19 pandemic sa ekonomiya, apektado ang trabaho ng kanyang 5 anak. 4 sa mga ito ay may mga anak din na dapat tustusan ng pambili ng gamot, gatas at pagkain. Yung mga anak ko nasa amin lahat. May mga pinapagatas kasi walang mga trabaho yung asawa. Mahirap. Tinutulungan din lang kami. Hindi po. Mga pamangkin ko. Lubos ang pasasalamat ni Aling Irene na kahit papaano'y may cash assistance ang gobyerno para sa kanilang hirap sa buhay. Hangad niya rin na manumbalik na sa normal ang sitwasyon upang magbukas na muli ang ilang kumpanya. Nauunawaan niyang hindi habang buhay ay dedepende na lamang sila sa ayuda. Sana lang magkaroon ng mga trabaho, ng mga manugang, saka yung mga anak ko. Maliban sa financial assistance na mahagi rin ang tanggapan ni Senator Bongo ng face mask, face shield at vitamins sa mga benepisyaryo. Yung mga tao na inaapektuhan ng mga MECQ yung kanilang mga hanap buhay. Kasi like for example, yung mga construction workers, tigil yung construction ng mga projects nila. So wala silang means of income. That's why. Samantala, payo ni Mayor Christy Angeles sa mga benepisyaryo, maging wais at masinop sa paggamit ng natanggap na ayuda. Tiniyak niya rin na hindi titigil ang LGU upang umagapay lalo na sa mga residenteng hikahos sa buhay. Pakiusap ko lang po, gamitin natin ng tama ang ating tinanggap na tulong. Gamitin ito para sa pamilya, pagkain, o kung kaya natin, pangkabuhayan na rin. Umisip tayo, gumawa tayo ng paraan kahit paano maiibsan po natin ang pangangailangan natin sa pang-araw-araw ng ating pamilya. Sa mga susunod pang araw, 9,000 Tarlaqueño pa ang nakatakdang makakuha ng pinansyal na ayuda sa naturang programa. Paglilinaw ng LGU, ang mga benepisyaryo ng Social Amelioration Program o SAP ay hindi na maaaring makatanggap ng cash assistance sa AICS program. Tatanggap po ang mga PWD, BHW natin at ang ating mga bantay bayan. At susunod pa po rito yung ating 9,000 beneficiaries na nakapila rin po, inaayos pa po natin coming from different sector. Sa kabilang banda, tuloy-tuloy pa rin ang vaccination rollout sa syudad kung saan 3,000 na ang nabakunahan kontra COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News.